guys! So for today's video, gagawa tayo ng French toast. So yung mga kailangan nating ingredients, 2 eggs, 1/4 cup ng fresh milk o whole milk, 1 teaspoon na sugar, 1/4 teaspoon ng cinnamon, tsaka konting salt. Siyempre, kailangan din natin ng ating bread. Tapos, kailangan din natin ng dairy cream kasi siya yung gagamitin natin na pang-fry kasama ng konting oil. Okay, so ang una natin gagawin, ipagko-combine lang natin lahat ng ingredients. So, ito yung egg. Ay, nahulog. Tanggalin nyo yung shell na nahulog. Ayaw. Okay, so yung egg, ibibit nyo muna siya. Tapos, lagyan nyo na siya ng milk. 1/4 cup of milk. So, ayan, 1/4 lang. And then, lagyan natin siya ng sugar. 1 teaspoon of sugar. Tapos, 1/4 teaspoon ng cinnamon. Saka lagyan natin siya ng konting salt. Walang lumalabas. Ay. After nyan, pag-mix-mix nyo lang siyang mabuti. Naamoy ko na yung cinnamon, ang bango. So, i-mix nyo lang siyang mabuti para ma-mix mabuti. Yan. So, okay na to. Okay, so start na natin siyang lutuin. Painit na kayo ng pan. Low to medium heat lang. Tapos lagyan nyo ng konting oil. Saka ng butter. Tapos, very easy lang. I-dip nyo lang yung bread nyo dun sa ginawa natin mixture kanina. Other side na. Then, lutuin na natin siya. So, malalaman natin kung luto na siya pag medyo nag-lessen na yung bubbles. So, ayan o. Hindi na siya masyadong pumuputok-putok. So, i-flip na natin siya. Diba? Parang wala pang 1 minute yung kabilang side. Okay, so, luto na siya. Tanggalin nyo na. And then, gawin nyo na siya dun sa the rest na natira na bread. Ilagay uli kayo ng butter. Hindi ko na nilagyan ng oil kasi parang meron naman. Ganun uli. Beat nyo lang yung bread. Medyo isoak nyo ng konti lang. Huwag masyado. Ganun lang siya kasimple. Mabilis na mabilis. Meron na kayong almusal. O kaya kung gusto nyo, pwede rin dinner. Gaya ngayon. Pinipero ko siya. Dinner. So, no choice. Ito na lang yung dinner namin. Diba? Okay. So, tapos na yung ating French toast. Pwede nyo siyang lagyan ng konting sugar. Tapos, mas maganda sana kung maple syrup. Pero wala kasi kami maple syrup sa ngayon. Kaya yung ilalagay ko na lang itong blueberry.
Sarap siya with coffee. So, yun lang. Sana nagustuhan niyo yung video ko ngayon. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe and mag-like. Thank you. Bye-bye!